border ng Dait kung saan ay isang nakakalungkot na pangyayari at nagaganap. Ito po yung hapunan namin, no? Cup noodles. Ayan, palis-alis daw yung wifi. Cup noodles po yung hapunan namin. Ayan, kasi pong inaantay po namin is yung yung ambulansya na magko-quarantine sa amin dun sa Dait dahil yun nga po sa nagpaturo kasi si Nathan ng vaccine kaya yun nag-positive siya. Ganun pala yung pag tinuturo ko ng vaccine. 2 weeks daw bago magpa swab test para yung vaccine hindi masyadong ma-detect nung antigen or swab test. Ayan po, ang oras ay ganap na ng alas 10 na yata. Alas 10 na po mahigit mga kalingap. Ito po, pagkain namin dito, cup noodles. Habang inintay po namin itong okay na po kami dito. Mga kalingap, salamat sa mga sumusuporta. Ayan po siguro mga ilang araw kami hindi bukas po magpapa-swab test. Swab test na po, hindi na antigen ang gagawin namin. Para 1 day lang kami doon and then 5 days lang sa bahay. Inom lang kalamansi. Ayan, sa mga nag-aalala po, salamat. Ayan. Nag-aalala rin po sa amin si Kuya Bal. Salamat Kuya Bal. Hindi rin ito po si Saga po. Ito po yung tayo? Tignan mo sa live. Luto na. Ayun, niluluto na po yung Luto na. noodles. Ayan guys, hello po. Ayan, ay po si Rabasor kasama si Pangyaw. Ayan. Ayan. Siguro abutin po kami dito ng ng umaga. Ayan, sa po kami bali 6, 5 po kami nag-negative sa antigen. Si Nathan po yung nag-positive kasi gawa nga ng punong nung vaccine. Dapat daw 2 weeks. Wala pang 2 weeks Oo. Dapat 2 weeks daw po bago magpa-swab test para kasi yung vaccine po isa rin pala yan, kumbaga panlaban din sa ang nangyari, virus to virus yung nangyari. Good virus po yung vaccine pala na yan. Kasi pag kain po tayo mga kalingap. Walang kutsara. Ay. Kamuto na lang. Nangyari. Pababa kaya. Makaali yung Ayan. Ito na po ang aming hapunan mga kalingap. Kain po tayo. Bulgar naman. Ayan, shout out po sa lahat. Ginutom kami. Ayun, kutsara. Ayan po, napakadilim po dito. May ilaw na po. May may ilaw. Nakuha ka na ni Lord. Ayan, buti na lang po may dalang pocket wifi si kain po. Gutom na gutom na. Kaya malapit na maluto. Cup noodles po. Nakita mo sa camera. Alin? Nagluluto. Ayan po, nagluluto si Sagap dun. Ikaw, nagluluto pa ako. Ayan Yan po, malapit na po maluto yung ating cup noodles. Kain po tayo mga kalingap. Hindi kita. Ang dilim. Ay, buli. Hindi, picturean ko. Ay, picture. Ay, ano ako. Ay, si Kabayaw. Mega love shout Ay, out. nandiyan si Kabayaw. Kabayaw. Quarantine kami kung sumama ka. Ikaw quarantine ka rin. O baka umaga po dito. Ayan, G sa Bicolana. Ingat kayo, Yan, sabi niya. shoutout po sa Indo. Michelle Rivera. Di po Pinay ako, 26. Sige, doon mo lang. Dito na lang. Saan? Yung, ito po, inumin. Ako Ito po, cup noodles. Di po kami nakapasok. Hapunan po namin mga kalingap. Ayan. Ayan si J. Brad TV, sumama siya. Sumama pero quarantine kami. Salamat Kabayaw. Ayan. Yan si Kabayaw yan. Sumama ka sana para sama-sama tayong ma-quarantine. Yan. Nung sumama kami sa dagat, dadalwa lang huli. Kayo? Mga ugdok bagyan
Ayan mga kalingap. Kain po. Kain. Hmm. Ayan, babalik po kami dito after quarantine. Ayan. Kaso wala pa po yung ambulansya. Galing po kasi pong Camarines Sur. Ayan, nagutom po kami. Ah, Ayan, okay kaya lang. po. Yan, may kaya. Yan, sana po samahan niyo po kami kahit nasa Hindi na po kwarang. kami matutuloy sa diet. Hindi Ayan. po kayo matulog. Si Kuya Baldo po, matutulog na lang. Matutulog po si Kuya Baldo sa quarantine area. Ayan, Agoy, quarantine. Kayo lahat. quarantine. Pero mag ano po, second demotion po kami ng swab test bukas. Para, Ikaw? ha? Ikaw lang. No. Ay, mahal kasi po masyado eh. 5,000. May nag-sponsor po sa akin. 4 days kayo ko. Kasi Oo, tapos paglabas na. Tapos may nag-sponsor po pang ano, pang tapos swab test paglabas bukas. na. Salamat po kung sa maputi. nag-sponsor si Tita Cora. Sana kami rin. Sayang. Ayan, so swab test po tayo bukas. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Tonto si ano, Tagpo ng checkpoint. checkpoint. Yan, sa Tikarin 21 yan. Ayan. Mag-ano po kami dito, maglalaga. Maglalaga kami. Yan, mamumuti po yun sa quarantine. Gano. Kain po, kain. Beautiful life. Yan, may grab shout out. Gisa Bicolana. Alpranis. Highlander. OFW. Ayan, one of. Kain po, kain. Medyo madilim na. Susunod po, doon na po kami yan po si Pangyaw. Kain po, Pangyaw. kain. Walang tulugan po. Walang tulugan. Walang tulog yan. Ayan, guys, ano tayo guys ng Cup noodles. yung cup noodles. So, mainit-init pa yan guys. Pagkap Huwag nyo kami ditong isipin guys. Okay, cup noodles. Mainit na yun. Ayan sarap ng amoy. Yummy. Yummy. Ayan, nadadaya pa naman yung result ng kasi yung mga family kami mga positive din sila. Nako. Si Pangyo siguro ang COVID. Ayan, Lorna Pagayunan. Ayan, may galab shout out. Lalin Matias. Rhea Olarte. Ayan, si Slayer Olarte. Iwasan nyo muna yung team walang kalasalasa. Bakit nang salarin? Ano? Team walang kalasalasa. Palitan. Sinitan po nagmumukmuk. Pero masaya siya ngayon kasi magda-diet daw po siya doon sa quarantine. Doon po siya gagawa ng abangan niyo po. Doon po siya gagawa ng content ng B-boy at Bebang. Kung saan ay muli naman po kayong papatawanin ni B-boy at Bebang. Abangan niyo po doon sa quarantine facilities ni Bebang at Nathan. Ay, ni B-boy. Ayan, si Pangyaw kasi ang lokal ang buhok. Lokal ang buhok. Pinay ako. Ayan, may galap shout out. Geraldine Prado. Hello Manay, Geraldine Prado. Ayan. Hermania Pons. Ayan, may galap shout out. Sa mga hindi pa po nag-subscribe po sa akin, mag-subscribe na po kayo. Yeah. Nanginginig na sa gutom. Nanginginig na kami. Ayan. Shout out po kape, ano yun? CP Siblings. ADL Mama Linda Vlogs.
Sa Camarines Sur kami sa Camarines Sur po kami i-quarantine. Ayan. Si Nathan Cute, pwede siya magpa-quarantine sa Camarines Sur. Dalawang option niya, pwede siyang sunduin ng ambulansya galing Sorsogon. Susunduin po siya ng ambulansya doon. Sarap naman kain, sabi ni Boy Lodi, official. Ayan. Nalagyan yung gasolina. Nakalive din siya, sagap. Garat SG, Beautiful Life, Jasmine, Geraldon Prado Manay, hello Manay! Jessa Bicolana, Lihem, Emil, ayan. Ay, hindi po kami nag-positive, si Nathan lang po nag-positive kasi nagpaturok ng nagpabaksin siya. Ganun daw pala yung pag nagpapabaksin, nagpa-positive. Dapat daw po pag tinurukan ka 2 weeks. Yan yung ambulansya. Ito na ba yun? Ito na po mga kalingap yung ambulansya. Siguro. Galing pang Kamsur. No? Dumating na po. Kamsur ba yun? Hindi man. Yan na ba yun? Naga yan, naga? Ito yung mga... Ayan, check po kung... Talibay. Talibay? Ano talibay? Hindi po pala po ito. Ang mangyayari niya mga kalingap, abutin kami dito ng abutin kami dito ng mga madaling araw. Kaya walang tulugan. $5,000 kasi yung swab test. Yung sana may mag-sponsor. Joke lang. Paano po yung motor nyo? Convoy po. Mauna po yung motor namin. Kasunod po yung ambulansya. Ayan. Convoy. Tapos ang kasama po namin, Congirl. Joke lang. Lahat kayo dyan, 14 days. 14 days. Mamumuti na kami dito. Mga manoy, mga manay. Ayan. Karen 21. Mag-grab shout out si Karen 21. Highlander OFW. Mayo na. Nag-live ka rin? Hindi po yung live. Ano yun? Bagong upload niya. Doon sa... Ako na lang mag-live. Ha? Ako na lang mag-live. Para din, dagdag sa views ko. Mamaya. Mga... Geraldine Prado. Beautiful life. Ay, shoutout kay Ma'am Geraldine, kay Ma'am Geraldine, yan, mega love sardines, ayan. Sardines. Mega Love sardines, yan. Gagawin Yan, kay Karen na nagtsatsaμπang kasi hindi ko naman talaga yan nakikita yung mga Ay, hindi mo na hindi nakita. ko yan nakikita. Kain po, kain. Ayan po ang pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Ayan, Ayan, shoutout nga pala kay Panyaw TV. paano bilin ko? May bilin daw si Geraldine Prado. Shout out po kay Ninang, Geraldine Prado 20. Maria Paz Okoshi, Paz Bisda. Ayan. Kabayaw. Magpapaputi po kami sa quarantine. Estrella Tarado. Turado. Ayan. Nasa likod po si Nathan. Masaya siya. Mamaya po siya naman magla-live. Tsaka si Rabason. Kabayaw, ugdok. Opo, dahil sa vaccine, nagkaroon ng positive. Wala pong lasa tong
Walang lasa. Walang lasa ang noodles. Mm. Kahit maanghang. Hindi mo na nalasan. Maanghang to? Iyo. Di man? Dahil. Wala, beef lang kasi. Beef. Ayan. Aljur Abrenica. Ay, Aljur Talplacido pala. May lasa yan. Yan naman walang lasa. Opo, naubos na pero walang lasa. Sabi ni Rose TV Vlogs. Ayan si Rose TV Vlogs. Ayan nag-sponsor yan kay Marien Dison, Carla Canabe, Estrella Mina, ayan. Emma Kalyagan, walang lasa sinitan. Dave ka pa rin. Oo. Ganito po yung kaganapan. Dami mo. Ayun. Yan, mega shoutout po sa inyong gabos. Kami po ay mga quarantine bukas. Saklap. Wala pa yung ambulansya mga kalingap. Kala ko ito na. Ay nako. The life is not enough. Uminom siya ng kalamansi juice para mabilis mawala sipon niya. Opo. Kagapay, megalap shout out. Estrella Torado, Rina Ramical, ayan, megalap shout out. J. Brad, sabi ni Kabayaw. Boy, si Kabayaw na dyan. Gandang Amy. Nandiyan si Kabayaw. Sino to si Gandang Amy? Parang ano na to, maganda na ng channel ito si Gandang Amy. No? Gandang Amy. Ayan, medyo madilim po dito. Kagapay, mega love shout out. Yan. Ayan, sa hello po, si sa nanay ko Kagapay. dyan. Yan, maka-quarantine kami. Merlinda Season. Ayan, na. O nga po, gusto namin pumunta doon sa lamay ni Lola Damiana. Kaso, ganito po ang pangyayari. Nag-last night tayo dito. Nagaganap sa lupang Sinilangan. pakapakawat daw. Ingat po kayo, Idol Kalampitos. Virginia KTV. Yan. Si ano yung baby Hindi tayo maliwanag. Yeah. Yan. Ay. Ito po yung Yan. Yan po si Rabasun. Ito po si Nitan. Nitan cute. Yan. Yan. Masaya po siya. Kumakain si Nitan. Kawawa. Yan, lahat po kami dito. Kumakain. Ayan. Dapat may music background na malungkot habang kumakain. Ayan. Mega love shoutout daw po. Noodles lang. Pwede na po yun. Pakain ng walang pakain yung Wala pa. LTO dito. Gutom. Buti nga abutin dito. Hindi ba may reimburse yung nasubtas natin? Hindi daw yun. Ayan. Nakita na nyo po si Nathan Kits. Ito po yung quarantine facilities para sa mga taga-dait. Kaso hindi kami taga-dait kaya uwi. Uwi sa inyong bahay. Yung sabi ni Narlin Mikabalo, pagkatapos ng 2 days talaga kailangan ng 14 days bago lalabas kasi mahina ang immune system natin. Mahal talaga ang katawan mo kasi yan. Yan di nararamdaman ko. Pwede painumin sinitan ng lemon at
sanitizer. Lemon at sanitizer daw. Ano ba? Citirizine. Citirizine. Ano? Bituka ko. Titirisin. Sanitizer. Sa alergiyan, kasi pertin. At tugmaw manay intay pag RT-CPR yun pa sigurado. Ipila nyo yan. Mali na naman minsan result nila. Sa bagay. Iapila. Paano kayo iapila na ito? No? Hindi nga, kasi nga di Araw. ba, magkapila tayo, magpaswab tayo. Para magbayad kasi- tayo. Oo. Mapila po kami. Si pinsan ko, Nag-steam. Oh, steam nga. si pinsan ko, nagkuhaning nag-negative. Noemi Togadi. Ayan. Ano niya, tapos Net- nagkaroon ng certification, positive. Sisna Maria Pasokoshi Maria Abola. Dinilit niya sa post niya, garo Solvent. siguro na pinadilit sa iya kang ano yan. Pero sinabi na negative, tapos positive ang result. Ayan po. Painumin mo ng lemon at sanitizer. Doon sa sa Ilocos, sa Ilocos kasi. Sanitizer. Sabi ka, bakit? Citirizine. Huwag kayo uminom dyan ng sanitizer mano yan. Tayin mo ako. Sanitizer. Sanitize mo ang bituka ko. Rocky Usman yan. Sanitizer. Tigo kayo dyan. May kalab shoutout po. Manay Virginia KTV. Bid Kalamansi. Ayan. Madaya naman yung antigen kasi yung mama swab test negative. Pag antigen positive. Ano ko? Madaya talaga yun. Manay Kalampito. Sabi niya brado. Ayan, sabi ni Gandang Emmy, nang lason baka mag-negative na kayo. Gagapay. Sanitize. Ayan. Painumin mong luya at kalamansi. Sanitize. Paano ito mapapainom dito? Ano? Ayan. Meliko. Ayan. Meliko. Nasaan ka na? Lisa Kajandab. Ayan. May galab shoutout po. Sanitizer tapos kalamansi. Ito na sungay. Pero Bituka. kahit po ganyan yan, ano, masayang masaya po yan. Ililinisan ang bituka ko. Lilinisin. Lilinisin, aalisin. Ayan, abutin talaga po kami dito ng umaga. At samahan niyo po kami. Sabi ni Neil Martinez, ayan, inom muna alcohol para walang laban ang virus. Toyok uy. Sima Sinya Napolitino. O nga po, hindi, pag anti-gin talaga, antay lang ng gin. Ayan na, magpa 500 viewers na po tayo. Mga kalingap. Ayan, Erika Duyur. Rose Panganiban, magandang gabi sa inyo lahat. Kung kasabay nyo, oy, may superpower si Kaagapay. Kung kasabay nyo ako, walang makakaharang. Kaya, kaya ng powers ko yung mga bumabarang na yan. Ay, wala kong bumabarang. Ay, gumaharang. Ay, gumaharang. Magsuob kayo umaga at gabi. Mas masarap pa sa gin kaysa anti-gin. Sabi ni Martinez. Ay, ano? Isayo mo lang yan, bebang, bukas wala na. Sabi ni Manay Virginia KTV. Manay Rihanna. Yan, si Manay Rihanna. Mega love shout sa'yo, Manay.
Karen 21, ang Sunrox daw nakakapatay ng COVID. Ah, pwede yun. Sunrox na lang yun. Hindi, pati ako patay din. Patay na patay. Pati ako patay din, Tongro. Naku, patay na patay. Anti-gin, inom na lang ng gin. Adobo latte. Harang po, tapusin ko lang. Salamat. Adobo latte. Adobo latte. Puro lemon nga yung Bonaray Vlogs. Ayan, may gandang Emmy. Estrella Mena. Sabi ni Kaagapay, di nyo kasi ako sinabay. Alam nyo naman, kailangan nyo ng powers ko. Ayun. Matindi talaga. Yung damit mo daw Kaagapay, naiwan kila kila Sagap. Yung kulay pink. Ayan. Baka nakuha niyo yung kulangot mo, Bebang, kaya nag-positive. Sabi ni Georgina Reyes. Uloy. Uy, naglinis ako ng ilong. Ha? Naglinis ako ng Gas na lang inumin daw, tapos sisilaman. Dragoon. Ayan. O, dapat swab test. Mapa swab test. Ikaw mapa swab test ka ba bukas? O, Ang mahal. talaga 14. Ang mahal po Manawagan ka ba kami magpa-swab mag-sponsor? test. 5,000 po yung swab test. Oo. Wala, mamumulubi Oh, ako. 5,000. Ilang days nga ako di makakapag-upload ng video. Paano yun? Paano yung ating pang Oo nga, ayuda? Marami nag-aantay din ng project mo, no? Wala tayo. Zero balance tayo. Zero. Wala tayong pang ayuda. Paano na? Ayan Clorox with Dettol sigurado tigok ang virus. Sabi ni Rocky Usman. Pati ako. Itong Rocky Usman to, babae lalaki? Si lagi tong yun? Tomboy. Ay, kung baka tomboy. Ito nagsabi hello, may love shout out po, Rocky Usman. Lalaki pala niya. Lalaki. Ay, mag-comment ka daw po. Ha? Hindi, pag minsan kasi, ayan. Shout out, Papa Prince Vlogs. Papa Prince Vlogs. Ayan, mega love shout out. Nandito pa rin kami sa diet. Nasa diet na nga po kami. Kaso nasa border lang. Nasa border. Ayan, ito po, natupad na po yung pangarap namin na makarating ng diet. Kaso nasa border lang. Bebang and B-Boy ang makikita namin during quarantine ni Bebang. Opo, tama. Abangan nyo po ang kanyang pagbabalik ni Bebang at B-Boy. May titirahin po sila. Kumanda ka. Ano ba ang pagkakaiba ng antigen sa swab test? At bakit magkaiba ang kanilang resulta? Ayan. Andito kami ngayon sa border ng diet kung saan nag-positive si Bebang. Ano nga ba ang tunay na dahilan? Abangan sa Soko. Meron akong nakita. Hindi ko sasabihin. Pag inyong pinilit, sasabihin ko rin. Ayan. Maraming salamat sa inyong panunood. At magandang gabi, bayan. Ayan, 532 na viewers na po tayo mga kalingap. Ayan, charge muna. O nga po, nalulubat na. Ma-charge muna, ma-charge. Buti nalaman yun, malulubat na ako. Ayan, 539. Mega love, shout out. Ayan. Mega love, shout out. Pitos, bili kayo ng Lorin 4 hours, wala na sipon. Ano Lorin? Ba, chlorine po. Chlorine. Inom kami ng chlorine. Ay. Paraga kita. Ano? Paraga. Ano po, magdamag, walang tulugan. Kuya Germs. Magsisimbang gabi. Si Pangyaw, di na positive si Pangyaw kasi lagi siyang negative. Negative plus positive. Ano sagot? Positive pa rin, ano? Pag negative, positive pa rin. Yeah. Sa battery. Ay, battery. Pag negative, positive. Manay insight. Mahal pa soft test dito. O, bibi ko daw. Bibi ko! Hello? Hello? Patawarin mo ko.
Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, sabi ni Kagapay. Sis Laura TV, mega love shout out. Noemi Tugadi and Karen 21. Sabi niya, Rabason, ikaw naman next mag live, nanood ang baby mo. Ako ba iyong mahintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo Janet Salazar Oreo, ayan, mega love shout out po. Rose Panganiban, Marian TV Vlogs, ayan, Rocky Usman. Inom lang maligamgam na tubig, tas may konting asin, tas may suob po para pawisan si Bebang, sabi ni Rocky Osman. Gara at SG Rabason, worries na baby mo, kumusta ka na daw dyan? Ayan po, ang susunod na magla-live po ngayon ay si Rabason, kung saan ay inaantay ng kanyang baby na si Kaagapay. Padi, ipakita mo naman baby ko, nang mahinga naman ako. Ayan, Ang magla-live mo. Ayun, Baby mega ko, sorted sa inyo lahat. patawarin mo ako. Hi, baby ko, shout out. Andilim. Ako po si Andy. Andilim. Ayan. Quarantine is coming. Wag buli. Sis Lorny. Parang mumumu. Sis Lorny. Yan. Lor Ilayat. Ayan. Passport mo Gab ng and channel Jay. ko. J Brad TV. Karen 21. Passport channel ko, J Brad TV. Sana all my baby Bibi. mag-subtest. Kain kayo ng bawang, tatlong butil. Lunukin ang katas. Sabi ni Nay Elena Vlogs. Salamat po, gagawin po namin yung bukas pa subtest. Shout out. Ayan. Kay J Brad TV yan. Support ninyo, J Brad TV. Pangyaw TV, pasuport. Sumama lang si Bro Rabason, nagpositive na si Noy Netan. Sabi ni Lorna TV. Ayan po, salamat po at pinakita lang po namin yung kaganapan ngayon at ngayong gabi kung saan kami ay nanatili pa rin sa aming kinakatayuan. At maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta, mga supporters ng Kalingap. Shoutout po kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna's Vlogs, Benti Boy Vlogs, ayan, Brother Paas. At sa lahat po ng bumubuo ng Kalingap Category A, Category B, at sa mga reactor natin, sila July Punil, bye-bye. July Punil, mega love shoutout, bye-bye. Bye! Ayun mga si Kuya July Punil, Sino yung taga-diet? bye-bye. RP Max Vlogs, Dindo Balyaw, Michelle Japina, ayan. Ayan at syempre ang ating Founder Bong David, ang ating Category A Kalingap, si Founder Bong David. Ayan, suportahan nyo po ang kanilang channel. Talaga namang walang sawang sumusuporta, at sa lahat po ng mga classmates natin dyan. Salamat po, at medyo dumidilim na. Ayan, ang susunod po na magla-live ngayon ay si Rabason. Ayan, bye bye. Salamat. Natawa ko yung ginahaya mo yung boss ni Kuya. Salamat po. Ayan, maraming salamat. Bye bye. And now, Rabason TV.